isasaw-saw natin yung brown sugar. Ayan. Tapos dapat mahina lang ang apoy. Ayan. So, magluluto tayo ng minatamis na banana. Saba ng saging. Ngayon, ang tawag sa amin sa Mindoro nito ay sinulbot. Tapos, kung gusto mo maging banana con yelo, lagyan mo lang siya ng gatas at yelo. Banana con yelo. Ayan, lusaw na. Ayan. Ay, meron pa pala dito sa kabilang side. Ayan, gumamit tayo ng kutsara para yung likod ng shansi na nakadikit sa asukal na hindi pa natunaw o nalusaw. Malusaw ulit na. Malusaw natin. Pare-pareha silang malusaw. So, ang gagawin natin dito, since lusaw na, lalagay na natin yung banana. Lalagay na natin yung saging na sawa. Tapos, lalagyan natin siya ng tubig. Ayan, ito na yung tubig. Ayan. Tapos, tatakpan natin. Hintayin natin kumulo. Ayan, kumukulo na. Tingnan natin ang itsura. Ayan. Ayan, ina-absorb na niya yung sugar. So, hintayin natin mga few minutes pa. Mga 5 minutes pa. Tingnan natin ang itsura.